todo, for sure naranasan naman ng lahat, no, na ano yung minsan nakaka-stress na sa sahod ka tapos biglang dadaan na lang yung sahod mo. Tapos pagkasahod mo, dadaan yung sahod mo, tapos mag-aabang ka na sa susunod na sahod mo. Kasi wala nang may iwan para sa'yo. Kaya itong si Judith, mga nakakilala kay Judith, tayong mga nakakilala kay Judith, no, nakakainis to si Judith eh. Si Judith na lagi na lang tayong pinapahirapan. Kumbaga, ang buhay ng nagtatrabaho ka na, kung minsan para talagang pinaghahandaan mo lang yung susunod na mga gastusin mo sa susunod na buwan na sahod mo. So ganun talaga, ganun, that's life. At kahit sabihin mong tanggap na natin na ganun ang mangyayari sa buhay natin, hindi pa rin mawawala sa atin na mafo-frustrate tayo. Kasi tao lang tayo na i-expect pa rin tayo paminsan-minsan na sana may matira, no? Sana may unting maitabi or unting para sa sarili. Kaya kayong mga kabataan, mga subscriber natin na mga nasa eskwelahan pa, mag-aral kayong mabuti. Wag kayong magmadali na tumanda. Kasi kapag ka nasa adulting age ka na, kung saan makikilala mo na si Judith, mapapaisip ka na lang na sana pala nanatili na lang ako sa high school. Nanatili na lang ako sa eskwelahan. And it's a matter of ano rin naman yan proper organization ng iyong finances. I-organize mo yung finances mo. It's a proper handling of your finances, kung paano mo gagastusin yung mga yung sahod mo. Make sure na hindi sisira yung mga upcoming bills and budgets mo just because you wanted something. Gano'n naman yun wants and needs are different. So magkaiba ang gusto sa pangangailangan. Yung tamang pag-handle ng pera talaga at disiplina. Pero yun nga, may mga expenses pa rin tayo, mga unexpected expenses. At aminado naman tayo dun na wala pa tayo sa point na meron tayong financial stability, no? Kumbaga, at this point, puro grind lang ang ginagawa natin. Grind ng grind. Nakakapagtabi ng onte pero not that much. Pero ganun pa man, yan, kailangan talagang lumaban sa buhay. Disappointments will come. Maraming mga disappointments, maraming mga what ifs, pero ayun nga, what can you do? Kung iisipin mo ng buong araw yan, sabi nga sa akin na aking OBR, stress na nga yan, iisipin mo pa. So at wala ka pang magagawa ngayong araw na to, so might as well don't think of it at this moment, di ba? Kasi wala ka rin namang magagawa. At the end of the day, sinong mahihirapan? Ikaw lang din, sarili mo lang. Kasi wala ka namang magagawa para maayos ang sitwasyon ng panahon na yan. Sa ngayon, wala kang magagawa. So let it go. And kanya-kanya tayong mga coping mechanism, no? Kanya-kanya tayong mga coping mechanism sa pag-deal natin ng stress sa buhay. Ako, one of my coping mechanism is itong pagmumotor natin. Ang sarap-sarap pumiga kapag stress na stress ka. Itong
yung pagmumotor, ito talaga yung simulat sa pulpa na ang sarap kasi nagbibigay sa akin ng freedom para makapag-isip. Nagbibigay sa akin ng parang feeling ko kapag pumiga ako, ang sarap sa pakiramdam. Kahit sabihin mo may onting kaba, yung kaba kasi na yun, adrenaline yun eh, na amo yun, nakakatanggal ng stress. At sabi nga nila, kapag naramdaman mo yung certain point of adrenaline sa ginagawa mo, kahit na pagmumotor man yan o hindi, buong araw mo na yung buong araw na nasa sistema mo na. Kasi tayo, habang tumatanda tayo, kailangan talaga natin ng mga paraan para mag-distress sa buhay, no? Kailangan nating wag nating ibabad yung isip natin, buong araw natin sa problema, kasi kakainin tayo niyan. And mind nyo mga katodo, iba yung epekto niyan. And kung sakasakali man na dumating ka sa point na feeling mo walang nakikinig sa'yo, wag mong iisipin yan. Yan ang wag na wag mong iisipin, na feeling mo nag-iisa ka na lang. Kasi hindi mo alam, may mga taong nagmamahal sa'yo, nasa paligid lang, isang tapik mo lang or lapitan mo lang, 100% yan, mayroon at mayroon makikinig sa'yo. Para rin naman sa atin na hindi tayo ganun ka-stress sa buhay at nakikita natin yung kaibigan natin, kapamilya natin, yung tropa natin na medyo suffering from depression, or nakikita natin parang hindi okay si tropa ngayong araw na to, or parang hindi okay yung anak ko, hindi okay yung nanay ko. We can offer our time, magbigay ng oras para makinig. Kasi minsan kung tayo ang nasa point na hindi naman tayo yung naiipit sa problema, mas maganda nang tayo ang makinig kaysa tayo ang namumroblema, di ba? So we can also offer our time. Alam ko at some point na nakarelate ka dun sa ating pinag-usapan. So please comment down below kung ano yung mga experiences mo kay Judith. Please don't forget to like, share, comment on this video, and please do subscribe to our YouTube channel. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos natin. Alright, so hanggang dito na lang mga katodo. Always remember, sa lahat ng mga pangarap mo, maliit man yan o malaki, sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Peace out.